Whoa! So, hello guys, it's me again. It's your boy, Aldrin Roy. Gusto ko lang nga pala i-share sa inyo ngayon na yung hobby ko sa pag-alaga ng isda. First, itong tumatak sa aking isipan nung bata pa lang ako. Gusto ko na talagang mag-alaga ng isda. Pero bata pa, hindi pa natin kayang masuportahan yung gusto natin. Kaya ngayon, in-explore ko na yung sarili ko na dahil meron naman akong napagpagitaan ng pera. So, ayun, ginawa ko na yung hobby na gustong-gusto ko. As you can see, meron akong aquarium dito. Isa lang ito sa 4 kong aquarium. Nilagay talaga. So ito ang first kong aquascape na ginawa. Yung motive na is beach. Kita nyo may rock, no fishing, at saka yung isda dyan. Yun na nga, pinurso ko. Ngayon kasing lockdown, medyo bored. Wala kasi akong magawa ng lockdown. So, nagre-review lang ako sa Paralan. Nag-aaral, nagre-review. Minsan, nagluluto din ako dito. Pero hindi ko gusto masyadong magluluto dahil kain lang gusto ko. Gusto ko lang i-share sa inyo na yung mga isda ko. First kong isda nga pala is yung mga gapi. So, first kong gapi is ang HB White. Then, next is ibang uri na ng gapi. Then, amaze talaga ako sa... So, ngayon, meron akong Dumbo Air na breed para dumami sila. So, nagbebenta din ako ng mga gapi. Then, meron din akong Molly binibenta na na-pursue ko lang talaga yung dream ko ng galaga ng isda. Ikatlo kong isda na bili or na habihan ko na alagaan is yung koi. Dahil na-amaze talaga ako sa ibang koi na nakita ko is talagang ang lalaki nila. At saka ang gaganda ng kulay. So, ayun, habihan kong bumili ng koi. So, ngayon, mga 2 months na ata sila. Ang koi ko nandyan sa aking pan. 2 months na ata sila. So, yung first ko pagbili ng koi is, you know, hindi nag-work out. Parang relasyon lang. First doesn't always successful. So ayun, hindi nag-work out yung first ko na koi pet. Kaya namatay sila lahat. Kahit anong loss natin is in-apply ko yung mga knowledge ko about pag-alaga ng koi. Kaya ngayon, meron na, nag-try again ako at saka successful na. Alam ko na kasing mag-water change, pag-feed ng koi. Na-successful ko na or nalaman ko na kung paano ito ang tamang pag-care ng mga isda. So, hindi tulad ng mga jowa nyo. Walang tamang care. Back to the topic. So, next kong isda is talagang ang lukso ng dugo ito. Dahil alam ko naman na talagang ang fragile ng isda na ito. Pagkakita ko sa isda na ito, talagang na-amaze ako sa ganda niya. Kaya binili ko na kaagad. Kahit alam ko mahirap ito alagaan. So ito ang isdang flower horn, guys. So makikita nyo dyan sa video na. Ngayon, ang liit pa lang niya. Mga ganito lang siya kaliit. Ngayon, ganito na siya. So magto 2 months na siya dyan. Or magti 3 months na siya na dyan. Flower horn ko, nabili ko siya ng maliit na laga lang dahil kaibigan ko yung pet store owner. So kaya nabili ko siya. Maraming alaga siyang flower horn. Marami siyang alagang flower horn na nakita ko. Pero yung lukso ng dugo is yan talaga ang flower horn na nakita ko. Nabighani ako sa kulay niya, yung mukha niya, kaya binili ko na siya agad. Ito ang first kong flower horn na nabili. Kahit costly siya talaga na pagbili ng flower horn. So ayun, binili ko siya. Ito ang ang hobby ko ngayong lockdown na nakita nyo na. So I hope na enjoy nyo ang pagtingin sa aking hobby sa pag-aalaga ng isda. Kahit alam nyo naman, hirap ang buhay sa lockdown, pero sinipag ko talagang makakuha sa aking hobby. So I hope you enjoy. Thank you for watching. Peace. See you again next time. 3, 2, 1. Bye.